A few moments later. Hi guys! Day off na ko karon. Karon ko gifa day off. Mato kay Lasindi, kay dito ko mamahaw. Kay ground floor. Hangin. Tagi sa hagdanan na. Muna amo ang lugar diri. Tara mo ang building. Langgam. Hindi ka mangayo kay Cindy. Lado rin ang balay nila Cindy. Kana ang balay nila Cindy. Ay guys, na ako sa balay nila Cindy. Hong-hong. Hi guys, kakain kami. Charon. Nanong balay ko. Meron po dyan sa ano. Hi guys, mga unta ninyo. Di lang kong mag-video ng mga unmi ha. Basta nakita na ninyo ang amo ang kaunon. Wow. Walang ibang kutsara. A few moments later. Grabe, ubos. Mag-steam ka ng onion, matatanggal yan. Yung ubo mo. Ako? Mm-mm. Tapos kainin ko? Hindi, yung sabaw, yung juice lang. Masarap. Steam ng onion. Steam onion. Oo. Tapos, Yung juice niya, yung inumin mo. Natatanggal yung ubo mo yan. Bakit inubo ka? Saan? Grabe, ewan ko, nung Sunday lang ito nagsimula. Oh, 1 week na, bukas. steam ka lang. Onion na onion? Oo, yung puting onion. Amo ko, di ba, hindi ka nagpapadala ko sa'yo ng magpapabili sa'yo ko ng madami noon. Steam lang, tapos pigain. Anong lasa? Onion. Masarap! Para siyang ano. Manghang? Hindi man. Ang tamis. Matamis? At Pag, di ba, pag mainit-init, dun mo inumin ang sarap. Yung white onion, o di ba matamis siya pagkainin? Masarap na. kaya sa sing... Kaya naman siya. Bakit natin? Oh. Balik ka natin. Mura dyan kang si Ruglis, busayo. Mura og si Kuan ba? Si... Sa ganina siya, Bunny? Ay... Katong Barney? Barney? Barney. O sige, Barney. Barney. Sino ba? Barney. Sayang sa Barney. I love you. Hi guys! May gabi mga bisyoyo. Guys, wala na akong nag-vlog na after me na mahaw kay nagdali mi nami giapas. Nagpauban lang ko ni Cindy ato kay siya may nakatuod kung asa to dapit katong ano ba, eye center. Charot! Nagpaano ko sa kong mata. Mo na siya guys. Lisod ning nanatay edad kay taghanatag bation. Hanap-hanap na medyo di akong mata. Plus karon no akong ubo. Way kaayuhan. Isa na ni kasimana guys ba ugma. Pero gaynon gugug tambal ko. Guys, mo lang to. Dagang salamat. Salamat sa mga nag-subscribe sa kuha. O nag-likes. O nag-comment. Dagang salamat. Bye! Bye guys!